Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. In today's video, we are going to unbox my new selfie stick 360 rotation. So here it is. I bought this for 268 Hong Kong dollar here in Hong Kong. So mayroon po siyang vlog camera assist, filter beauty, universal tripod interface, horizontal and vertical screen switching, and also 360 rotation, object tracking, and face tracking and smart shooting. So, pwede ka mag-selfie, pwede ka mag-live streaming. While doing the live streaming, kaya kanyang sundan kung gumagalaw ka. So, natitrace ka niya. And also, object tracking. So, tingnan na natin kung anong laman itong aking selfie stick box. So, ito na siya. And also, meron na siyang manual. So, basahin natin ito mamaya. Ilagay muna natin sa tabi. So, let's get started. So, ito na siya guys. Pag-ipitin na natin. Just fix it. So, pwede siyang pahiga. Pwede rin siyang patayo. So, ayan na siya. Ito yung power on niya. Press lang natin. So, ayan. Ayan. Ay, nag-power off. Ulit. Ayan. So, lagay natin ulit ito. Ang ganda niya. So, papakita ko naman sa inyo yung ano. Ayan na guys. It is rotating now. Pero, kasi wala pa siyang, hindi ko pa siya na-connect sa Bluetooth. So, example lang yan. So, ito na guys. Pupunta tayo sa ating live 360. Since hindi ko napapakita sa inyo kung paano install sa Play Store kasi install nyo lang naman siya tapos i-open. So, since I have here already in my phone, so pupunta na lang tayo sa aking apps. So, ayan. May live 360 na ako. Press lang natin yan. And then, start live kasi device connected na siya. Kapag bago ka pa lang, siyempre i-connect mo yan sa iyong Bluetooth. So, now, na-connect na siya sa aking Bluetooth, sa aking device. So, start live na lang. Ayan, start live. So, mayroon ditong pagpipilian. So, start follow if you use camera. If you use live, so, start live mo lang. Pili ka lang ng apps mo. Line, WeChat, Likey, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, and Twitter, and also other apps if you have other apps. So, since hindi naman natin gagamitin yan, ito muna ang camera. So, ganun lang guys, since ang video recorder ko is ayaw mag-record kapag pag pumunta ako sa camera. So, stop ko muna to. And then, pupunta tayo sa camera para ipakita ako kung gumagana nga siya. So, i-stop ko muna to. So, ito na guys, nandito na tayo sa aking video. So, as you can see, magmo-move ako. Magpa-follow siya sa akin. Ayan, diba? Nagpa-follow siya sa akin. Ayan. Ang ganda niya.
kapag nagla-live stream ka na may ginagawa, like for example, nasa kitchen ka, susunod-sunod siya sa'yo. Ayan, ganda, diba? Ayan. Maingay sa labas kasi may nagbabasketball. So, sa camera, pag nagsiselfie ka naman, mag-post ka lang ng 3 seconds, tapos automatic na siya na mag-shot. So, that's all guys. Hope you like this video. And please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. My name is Thelma, and please don't forget to press the notification bell. Thank you very much. Bye. See you on my next video. Your friends all say